Hello everyone, this is Kathleen Meredith again at ito nga kino-continue natin ang ating lesson which is creating an e-commerce WordPress site. So dito na tayo ngayon sa, ewan kung pang ilang lesson na to. But kung titingnan natin sa board, nasa day 3 na tayo. Yes, dito na tayo ngayon sa pag-check ng mga plugin. Iisa-isahin natin ito yung mga plugins na ito and then isi-set natin sa tama. Hindi po kasi enough na in-install nyo lang siya and inactivate. Meron po yung mga proper use, proper function na kailangan muna nating iset para maggamit natin siya ng maayos, okay? Una natin nga ayusin si Auto-Optimize, this one. For the meantime, dini-activate ko siya kasi maipapakita ako sa inyo. Si Auto-Optimize, from the word optimize, is ito yung nag-a-arrange. Diba? The word optimized means rearranging, making things smoothly, right? So, ito yung nag-a-arrange. Sabi dito, makes your site faster by optimizing CSS, JS, images, Google fonts, and more. So, kung titingnan natin sa details ng Auto-Optimize, wait a minute. Yes. Ito makes your site really easy. It can aggregate, minify, and cache scripts and styles, inject CSS in the page head by default, but can also inline critical CSS. Hindi ko ito mabasahin ng direct, hindi ko ito babasahin lahat. Isasabihin ko na lang sa inyo na si Auto-Optimize, ang trabaho niya is in-arrange niya yung mga codes na medyo sagol-sagol para mag-function ito ng maayos. Bakit kailangan? Kasi po nakakaapekto ito sa performance, sa speed. Ito po yung pinaka-role niya. Pabilisin yung ating website. Marami pong mga optimized, how do you call this? Plugins. But this time, since I'm not encouraging you for this time na bumili ng mga plugins na ganon. Dito lang muna tayo sa free. So, Auto-Optimize is used by many. Why not? Bakit hindi natin ito gamitin? Okay, may papakita ako sa inyo. So far, dini-activate ko ngayon si Auto-Optimize. And then, let's check kung ilan yung speed niya. Okay? Dito tayo, pumunta ako sa webpagetest.org para i-test yung speed ng ating website. Click Start Test. Chimneys. Okay, Chimneys. Verify muna natin. Wait natin yung result. Titingnan natin yung difference between the website with no auto-optimized and a site with auto-optimized. Let's wait for a moment. FFAA. So, yung security score, dahil ang security natin, wala pang halos security ang ating site. So, it's F. Ang first byte time natin is 5.51 seconds. Ibig sabihin, ito yung unang labas ng page is after 5.14 seconds. Ngayon, itry naman natin kung mayroong auto-optimized. Activate natin. And then si cache, clear all cache natin. Kasi yung may mga cases na yung ginagamit is yung stored na dyan. So, and then, rerun. So, 5.514 seconds. Test natin ulit kung ilan siya. Wait lang po natin. Kung may pagbabago ba. Yes, guys, meron pong pagbabago. So, ang sabi dito, 3.73 seconds na lang. Mabagal pa rin to, syempre. Pero this time, sobrang laki ng help niya. Nagbawas ng 2 seconds, 2 point something seconds. So, napakalaki na yan. Tingnan natin ngayon yung settings. Auto-optimized,
automatically, not automatically, but na-activate na natin ito kanina. Ang gagawin natin ngayon, i-check natin yung settings. So, sa JS, CSS, HTML. Pag sinabi mga JS, CSS, HTML, ito guys yung mga codes na inilagay sa web page. Ito yung mga bumubuo ng website. Ito yung nagde-design. CSS for designing HTML content. JS is function. Yung ko. Okay, images. Ang ginawa ko sa images, pwede kayong pwede kayong mag-experiment. I-try nyong i-check yan. And then, i-test nyo lang. But this one, image. Okay, then save changes. I-check nyo yung image lazy loading. Ito yung unang, alam nyo yung image lazy loading. Ito yung nag-a-appear na may umiikot-ikot usually dyan sa may image. So, hindi image kaagad yung pinakikita. So, yan. Kailangan natin yan. For speed yan. Critical CSS. I-check nyo lang yan. Yeah. Okay. API key. Oh, so far, hindi ko muna kayo dadalhin dito. Doon lang muna sa JS and CSS, HTML, and then click save. So, yun lang muna guys. Ang lesson na ito is only to optimize our website. Again, optimize means rearranging, okay? Rearranging the code, making the speed or mas inaayos lang, mas ginagawang smooth yung ating website. So that's it for this lesson. See you sa ating susunod na pagsiset ng another plugins, okay? Thank you so much and see ya, see ya, see ya.